this video, gagawa tayo ng quick tutorial on how to put a video trailer on your channel just using your phone. Alam ko naman na marami na dito ang nakakalam kung paano maglagay ng video trailer. Pero may iba pa ding small YouTuber na walang video trailer or hindi alam kung paano maglagay nito, especially na ginagamit lang ng phone. So, samahan niyo ako. So, let's start. Okay, punta tayo ng Safari. If may Google app kayo, direct na lang. Tapos, search nyo ang YouTube Studio. Yan, type natin YouTube Studio. After that, may result na, i-click lang natin. At direct na tayo makakapunta sa ating bahay, sa ating channel. So, yan, makikita nyo ang customization. Okay? I-click nyo lang yung customization. Diyan nyo makikita yung paano mag-set ng video trailer. Yung channel trailer for people who haven't subscribed yet. May tatlong tuldok sa gilid. I-click nyo to change video or anong video ang ilalagay nyo. Pipili lang kayo dyan. Choose specific video. Okay? Meron ding featured video for returning subscriber. Pwede nyo ding lagyan. Pipili din kayo. Nakadepende na lang sa inyo. Pwede nyo rin siya nalagyan ng mga featured sections kung anong mga gusto nyo i-feature ng mga video nyo. So, after that, pag naka-decide na kayo or pag-isip na kayo kung anong videos, okay. Try natin palitan ang nilagay ko, okay? Change video. Ilalagay ko yung video ko sa join button. Yan. After that, click ang publish and after ma-save, just go to your channel. And then, makikita nyo na pagpasok pa lang sa bahay ko ang aking video trailer. So, di na kayo mahihirapan kung anong video ang papanoorin nyo. I know it's very simple, pero sana naman nakatulong ako. Nagaya ko rin ng mga small YouTuber. I'm very thankful kasi may mga natutunan ako at I'm willing to share ito sa lahat. Siyempre na yung mga katulad ko din na cellphone lang yung ginagamit. Anyway, mas maganda talaga kapag may video trailer. Lalo na ngayon, di ba, na lagasan, ganun. So, mas mabuti na rin yung ilalapag mo is yung buong bahay mo. Tapos, wala ka nang iisipin kasi by video trailer, pagpasok pa lang nila sa bahay mo, may mapapanood na sila ng pelikula. So, no need na sila maghanap. And advisable dito na ang ilagay mong video trailer is 4 to 5 minutes. Anyway, that's it for this video. Hopefully, may natutunan kayo. And hope don't forget to like and subscribe if you're new in my channel. Again, it's me, Krisa27, your cutest host ng bayan. Anyway, please do connect all my following members. Mwah!